Andiyaw, tungkol ka nga tungkol ta, baka sabayan kitam, baka ubo mo tikit kitam ta. Takasta kayo, madi makadadayo ti raup na. Ubo tikit kitaan da. Kitam, di ubo na matrang ito, dabalat na. Kaya mom, nakita niyo na siya. Tutak tangiwat mo. Patas tayo kanyang baak! Kita matay aramid na yung best friend mo amanong na eh. Hindi agtal na tayo, pasukan ko ni Mati Bisukol. Taro mo ba? Sinigwi mo na. Nalawag mo ng kulay. Kaya taro mo. Tangi ka ito ti right nga babayadan. Ako, mangita na ka ng dress. Pasardin na kanya. Nagmayat ni, nagmayat takder na ni. Oo, nagpartak di ba? Madimi siguro malugin ang dress tanda na kanya kito yan. Kasla na partingan na nagdintig na eh. Kilo na latag baw. Kilo ba taro? Nagmayat ni. Iwanan. Kaya ako ng taro mo. Ay, may tugkil ko. Bayag ka kang tugkil. Kalaat. Murumag. Oh, kayo club jayang. Tugtugaw kayo mo. Mercedes, mag-drop na daw tayo doon. Pagod ka na din? Tara na! Nya matatabaak, pwede pantay-pantay. Sinayang Salamat na kinaray kay ti manok ta raup mo George. Doon, Ito di pangdayo. Pawes. doon kayo. Doon kayo kay Anjo. Pasalungat yan. Okay. Pag hangin, iba. Taka nyo, tapan tayo mga aldawoy. Partakan. Suleyo, ayos ka lang Suleyo. Bisan nyo tamag na, sa kayo nga sao. Paano ba ito Suleyo? Kung na yun, nagmeta ta kuha mo. Dito ni Andres, dito daw kami. Pantay na pantay ah. Nih, nakulong ka. Nagay ka, tuyak. Nagay. Pagudaan tahan. Hindi maabot. Alwado nyo darap yuta, baka tukol mo tapinon na. Narigat ng biyag. Mahirap pala magtanim. Andiyaw, tungkol ka nga tungkol ta, baka sabayan kitam, baka ubo mo tikit kitam ta. Ay, yung dress may kapis guy. Nakapokus sa
Okay. Takas takot madi makadadayo ti Raup na. Ubo tikit kita anda. Makitam, di ba na matrang ito, dabalat na. Kaya, ma'am. Kita niya na siya. Tutak tangiwat mo. Nak, naudi aja kadwa ka. Nauyo sa win. Oh. Lumakayak ito yun. Sikit ko. Lumulutang. Oh, nagbang lutaw mo, ma'am. Nagsisigit mo si Kadang na isalig ka. Bakit hindi pantay Mercedes? Sige, di bali, di pantay, basta may tugtol ka na laing. Kaya ay sa kinyami kay samo tayo kinyam ni Baa. Kaya nga. Kinuray kay ti manok. Bangking kasi yung ubo niya eh. Pa south pa north. Maganda rin pala yung Kung may takder na dito, tugpil ko ah. Kinuray kay ti manok. Perfect. Ay, perfect. Okay, pantay tayo mga laing. Nagarte mo, nagtugkila ito eh. Pasi ka pa sa'yo, baka takiwa mo matugkila. Pinagkaro ka talaga na Baa. Ano yung Mercedes yun? Makabibiro ka na kay darling mo. Alam ka nagkadkadwa kami latan, kailangan nagsapo lang mo takot naman kasi panggasto. Ba't surot mo ito eh. Di ba taon ka na eh? May space. Kung nagkabtayo mo tayo, madigsapat ata na. May space. May tayo. Para ni manong ko ah. Spirit nga ron. No, kasta ko mga diskarte na alam kanya na, madi nga puro Hindi na sila? Dapat kasta kamot lang kay manong ko ah. sabali so nasabali siya. okay. Tapos dyan. Tay, sabay atan. Kaya mo. Napangit eh. Sa lungat. Tugkil ko, napangpangit mga ganun tugkil yan. Ang pangat ay kanyang mat At least sa amin is straight. Kaya. Apit tas tayo kanyang baak! Kita matay aramid na yung best friend mo amanong na eh. Hindi agtal na tayo, pasukan ko yung mating sukol. Hindi ka Kaya lang sa tirap natan. Di ba yan yun? Sa tirap ti mamartag na bartag. Nakailad. Nay, matiwag sa sapat tayo. 5 oras to atan, di pa naisadsad. Halay! Sige, diretso! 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 naman Andres. Oo, straight na oh. Bungal-bungal naman. Abi, sumabisabat ka mat baak! Ay, may balak ka ba ka? Hindi sa balbala kang kanyak baka. Oh, tarupam. Bigtag. Madayo ka nga ron! Ay, nabanda tayo. Tira nga tira. Happy kasta, kita mat gamin ni. Tawa ka katawa. Hindi ka lang gitugkod. Siguro, hindi ko basa kami treng. Sikat yung katagarian ni JC classroom mo ya. Hanmot. Ha? Takto lang. Ngiwat mo pa lang kay halata doon. Talaga kasta ah. Most talkative. Yung yan mo, the most talkative. Simula sa prep hanggang na college. Talkative. Good. Spelling yung mga orda dito, talkative. Talkative. T-A-L-K. Isa ba, may spelling na lang din pa yan mo. Oh, quiet lang ano. Sayang tapintas mo, balasang, no, hindi mo spelling.
madaras kan tumot, madipay nalpas. Dita. Uri ato ni Mercedes, basa sa uro, papakit lang buburahin ng Diskulanda. Kaya nga naging Muse. Kano? Muse nga iso. Nagkaro ka talaga na. Si Kaan na word mo. Pinaghihian niya tayo, Net. Siguro ano to best in Manara. Hindi basa na. 2x2. Manintalo na si Rico makalawas. Sayang nga ito na ibalon na. Pasang awa. At least, pasado 75 o no perfect attendance di 150 ang Sado haday, 75. At least nakapasa. Pasang awa, di ba? Ak na mom lang. Siya umaan ang grade mo. Sak, 99.9. Nakalala ka ng uno. Sa kitig basbasa nak. Di college nak, makaalak uno. Yung bumagsakak PE. PE. PE lang, madin pa impasar. Isa dutak ng road ini. Mapatasak ba iti exempted ti exam? Di kinalain kong ag-report ni Day. Talaga. Kasi nagpapasa siya ng walis tambol sa kadaspam. Siguro gagatangam lipstick ay mamuna. So na impasarda ka. Kaya di mas truck hindi ganda-ganda mo lang. Silakan nga mo lang. Para dud, daw lang rin mga itanyamon. Ano naawan mo? Nagadid kay Bagyo, kaso lang panay dalat. Uy, Ala, matintin lang mo tayo. Madumatik kita na ba? sige, sulatan nyo tanto. Ikaw tayo. Ugan ano? Tama na dyan, huwag nyo nang ikon dyan. Gribat yan ang pastoy.